Dali dahil, akit ka na dahil. So ayun guys, pataas na kami sa taas. Hi guys, welcome to my vlog. Once again, this is Jaycel Solis. Yes. So sila po yung mga kasama ko for today. So ngayon nandito kami sa Digisit. Ayan. So ngayon papakita namin yung falls dito sa Digisit. So guys, tara.
guys, dito kami sa DIGUISIT. Hi. Kung gusto niyo pumunta dito sa Baler, ayan, so recommend ko dito sa may DIGUISIT. Ayan, may falls dito. Ayan yung falls, nakikita niyo guys. Ayan, so pwede niyo siya puntahan dito, along the highway lang po siya. Mag-hi ka na sa vlog ko dahil. Hi. Ang pangalan mo? Junel po. Junel. Taga saan? Taga Sabang po. Hi, Junel. Ayan. Subscribe ka sa akin siya doon ha. Jaycel Solis vlog. Challenge daw po. YouTube po. Challenge. Oy. Thank you. Salamat po. Ano pang pangalan? Jaycel Solis vlog. Makikita niyo. Jaycel Solis vlog. Ayan. Hi. Oo. Taga Sabang po sila. Naka-live po yun natin. Naka-live. Oo. Naka-live. Oo. Hi. Jaycel Solis vlog. Ayan, abangan niyo po ang kanyang channel. Magbubukas na rin siya kanyang channel dahil. Ayan, magbubukas na siya ng YouTube channel. Abangan niyo po siya.
salamat po sa pagsuporta po sa aking YouTube channel. Ayan. Ay, shout out po kay Mami Rowena Gutierrez. Ayan, hello kay James Rivera Manipon. Hello po. Ayan, to shout out po sa inyong lahat. Lalo na yung mga patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. Ayan, thank you so much guys. Ayan. So, huwag niyo pong kalimutang i-like, i-share at sa mga bago dyan, ayan, subscribe nyo na po ang aking YouTube channel. Thank you so much guys. And mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye!